welcome back to my YouTube channel, and for this video, we are going to unbox and review na naman isang affordable na tablet from Teclast, and this is the Teclast P20 HD 10.1 inches na tablet. And as you can see sa ating video, it has lots of freebies doon sa aking binilhan sa Lazada Teclast affiliate store. So without further ado, let us start the unboxing. Bili ko po ito sa Lazada for almost 6,300, so 6,299 siya, na may original price na almost 6,500. So nagkaroon tayo ng voucher and free shipping na din. Review nga pala, ang ginagamit ko na pang film ng itong ating Teclast P20 HD unboxing and review is the Infinix Note 7. Nakaka-unbox ko lang dito rin sa aking YouTube channel. So if you would like to see the performance and unboxing and review ng ating Infinix Note 7, so meron po itong video dito sa aking YouTube channel. So before we proceed, pag-usapan muna natin yung kanyang freebies. And maganda doon sa seller na binilhan ko overseas is meron siyang freebies dito sa ating Teclast P20 HD. First freebie is the 3.5mm headset na mayroong kasamang silicone, so kahit cheap siya, very good pa rin na nagbigay si seller. Next natin is yung kanyang pen. Actually, isa talaga tong ball pen na panulat, and then yung dulo niya kasi is may rubber tip, so pwede siyang gamitin sa ating tablet for touchscreen pen. Next freebie natin is yung ating Bluetooth keyboard na kasukat ng 10.1 inches. So kahit wala siyang touchpad or trackpad, very good pa din na isinama to ni seller para magamit nating alternative na tablet PC ang ating Teclast P20 HD. Yung ating last na freebie is the Teclast tablet flip cover na as you can see talagang galing sa Teclast store dahil may logo sila ng Teclast dito, and very good, very premium ang pagkakagawa. So very good kay seller. This is the box of the new Teclast P20 HD na bagong release lang ni Teclast, na actually Android 10 na siya out of the box, and 64 gigs of internal memory with 4 GB of RAM, and good thing may dual speaker siya at USB Type-C port. Sa box, makikita natin agad pagbukas ng box yung ating Teclast P20 HD na tablet na nakabalot pa. And nga pala yung kanyang box is very good, very premium, very maganda yung pagkaka-package niya. As you can see, may foam pa doon sa ating outer cover. Paperworks na user manual, reminder at warranty card, na which I think hindi naman magagamit yung warranty card dahil hindi naman dito binili sa Pilipinas yung ating Teclast P20 HD. Sa box ang ating pin ejector dahil ang ating Teclast P20 HD ay supported ng SIM card and memory card hybrid. Ang ating power brick na mayroong 11 watts na power fast charging support. Yung ating Teclast na USB Type-C cord to USB Type-A na mayroong logo ng Teclast at mayroong purple accent sa loob ng kanyang USB Type-C at Type-A na port. So out of the box po, ito po ang itsura ng ating Teclast P20 HD na out of the box ay Android 10, and as you can see, it runs on stock Android. Actually parang nga siyang Android Go edition. So makikita po natin sa harapan ng ating Teclast P20 HD na mayroong horizontal view, and as you can see, yung camera niya dito sa taas is mayroong 2 megapixel front camera, and Full HD 1080p na din po ang resolution ng ating Teclast P20 HD. Sa baba po, makikita natin na mayroon siyang dual firing speakers. So take note lang po na itong kanyang dual speakers ay walang audio enhancement kagaya ng DTS at ng Dolby Atmos. Left side naman po, makikita natin ang kanyang USB Type-C port, microphone, volume rockers at ang kanyang power button. Left side, wala po tayong makikita. Taas, makikita natin ang kanyang 3.5mm audio port at ang kanyang SIM tray at ang kanyang micro SD card slot. Kod, makikita natin yung kanyang aluminum finish at yung kanyang 5 megapixel na rear camera. So meron din tayong pre-installed na back screen protector pati harap. And out of the box,
out of the 64 gig internal storage, meron lang tayong nagamit na 8.33 gig. So 13% use lang yon, so malaki-laki pa siya. And good thing na yung kanyang software, ang kanyang Android version is already on Android 10. So very good, updated na rin yung kanyang software, hindi na tayo mahihirapan. So hopefully magkaroon na lang ng mga future updates na supported ni Teclast, itong ating Teclast P20 HD. Po pala yung kanyang notification panel. So as you can see, meron tayong Wi-Fi, Bluetooth, Do Not Disturb location, 4G SIM 1, 2, hotspot, auto-rotate, smart saving mode, mobile data, airplane mode, dark theme dahil Android 10, iComfort, data saver, invert colors, meron din siyang long screenshot, grayscale, storage, at focus mode. Wala po siyang double tap screen to wake, so meron lang po siyang lift to check the tablet, kung saan kapag hinawakan natin or nilift natin yung ating tablet is kusa siyang magbubukas. Wala din po siyang face unlock or fingerprint scanner, so ang tangi meron lang sa kanya is the pin lock or the password. And we also did some benchmark tests. So makikita nyo sa screen ang Geekbench score ng Teclast P20 HD. So sa single core meron siyang 154 scores at sa multi-core meron siyang 738 scores. And for our Antutu benchmark, makikita nyo sa screen ng ating Teclast P20 HD ay mayroong 101,258 scores sa ating Antutu benchmark. So okay na rin yon sa isang budget entry level na tablet na nakatungtong siya ng more than 100,000 benchmark scores. Now we are going to do some speaker test and let's see kung malakas ba yung kanyang speaker test. So for me, okay lang po yung kanyang speakers, though meron siyang dual firing speakers, so sakto lang yung kanyang speakers, walang masyadong bass, walang masyadong enhancement, so sakto lang siya. So hindi naman siya ganun kahina, hindi rin siya ganun kalakas. So for me, okay na rin siya for its price. Tayo sa ibang test. Ngayon pumunta naman tayo sa kanyang gaming test and performance. So gagamitin natin siya, lalaruin natin yung dalawang laro, ML and Asphalt 9. So tingnan natin yung kanyang performance, kung okay ba, smooth ba, or kung makakaranas tayo ng lags. ML, makikita nyo po na kaya niya ang high graphics. Yun nga lang, wala siyang HFR mode. Meron lang siyang HD mode. And the rest, kaya niya na. So meron din siyang low resolution optimization, shadow, outlines, skill vibration. Ng ating Teclast P20 HD dito sa larong ML. So makikita natin, for me okay naman yung kanyang performance using the high settings itong ML, though wala siyang HFR mode. So for me, okay pa rin naman yung kanyang performance, wala naman ako naranasang lag. So for me, okay itong Teclast P20 HD dito sa ML. The Asphalt 9 game dito sa ating Teclast P20 HD, and as you can see sa ating settings, high quality natin siya, and let's see kung kaya ba niya itong performance ng Asphalt 9.
performance ng ating Teclast P20 HD dito sa Asphalt 9 using high graphics. So makikita natin na talaga namang nag-struggle siya using the high setting. So kung ako sa inyo, mas advice ko na lang na babaan na lang natin yung quality ng display sa settings. And that's it. So for me, okay pa rin naman siya kahit may lags. To use the Teclast P20 HD in playing casual games kagaya nitong Candy Crush. Sa offline games, okay naman yung performance niya. Kayang-kaya ng kanyang processor yung ganitong klase ng games. Video quality of the Teclast P20 HD. So as you can see, hindi siya maganda. At yung kanyang autofocus, napakalala. Ang yung mga nagustuhan ko sa Teclast P20 HD. So unang-una is yung cheap at affordable price, nasulit at may kasama pang freebies doon sa aking binilhan na seller online sa Lazada. Next is sa presyo niya, makakakuha ka na ng 4GB RAM with 64GB of internal storage. Na sa iba, makukuha mo lang is 2GB RAM or 3GB at 32GB of internal storage. Next, malaki na rin yung kanyang screen, 10.1 inches na mayroong 1080p at Full HD Plus display. Sa iba niya na ganyang presyo is 8 inches lang at 720p. And then latest stock Android 10 na rin siya. So very updated na yung kanyang software, and stock Android siya, meaning to say less yung bloatware. And then meron siyang dual speakers, so maganda na rin yun, though hindi ganun kalakas yung kanyang speaker, pero kaya na din, sumasabay na rin sa mga ibang brands. And then meron siyang aluminum body, so very nice yung pagkakagawa ng kanyang body, very premium ang dating. And last na nagustuhan ko sa kanya is meron siyang USB Type-C na mayroong 11 watts na fast charging, kahit sabihin natin na meron siyang 6,000 mAh na battery, so okay pa rin yun na meron siyang USB Type-C at 11 watts na fast charger. Ang hindi ko naman nagustuhan sa Teclast P20 HD, first nga is yung kanyang entry level na MediaTek processor. Syempre 28nm to, so makakaramdam talaga tayo ng heating, pero yung heating niya is normal pa rin naman. Next is yung battery. Actually hindi talaga ako na-impress sa battery performance, yung usage niya, knowing na 6,000 mAh na battery siya. So meron akong mga nagamit na phone, na tablet, na mas mababa pa yung milliampere ng battery nila, pero mas matagal yung battery life and usage ng paggamit ko kaysa dito sa Teclast P20 HD. So syempre next natin dyan yung heating. Oo, may mararanasan ka talagang heating, pero not to the point na nakakapaso. So bearable siya for me. And next natin is yung charging time. So yung charging time, doon na meron siyang 11 watts na fast charging at USB Type-C, matagal pa rin siyang mag-charge kasi nga meron siyang 6,000 mAh na battery. Pero yung charging time naman na yun is very subjective. And last for me is yung poor camera and video quality. So honestly, ang mga tablets naman, hindi naman siya made for video and camera picture taking. Recommend ko pa rin naman itong si Teclast P20 HD, lalo na ngayon na tayo ay dumadanas ng pandemic dahil sa COVID-19 sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. So okay na okay ito, especially for kids, sa mga anak nyo, mga bata, mga chikiting na kailangan, lalo na ng mga estudyante for their online classes. So pwede itong maging alternative kung hindi naman kayo mapili sa brand video. So please do not forget to like, subscribe, and share this video, and keep supporting my YouTube channel. So I hope nakatulong po ako sa inyo, and thank you very much. Bye bye.